signal pupunta dito. Okay, so this is the audio processor. Okay. In other words, pinapaganda niya yung signal, yung quality ng audio na na-release namin. Okay, if you can see, ito yung left and right signal. Okay, and then ito yung input coming from the studio, and this is the output. The next level, the next stage is this, the FM exciter. Yung FM exciter, okay, itong left and right na output niya, dito siya pupunta. Okay? FM exciter. The FM exciter is already a transmitter. Okay? So this type of transmitter, nag-operate siya from 30 to 50 watts. But most of the FM exciter, kaya niya hanggang 100 watts na power. Okay, but of course, sa location namin, sa strata, nandito tayo sa Ortigas, maraming buildings, hindi natin kaya makipag-compete by using 100 watts. Kasi ang maximum power allotment ng isang FM station sa Metro Manila ay 25,000 watts. So we have 26 FM stations sa Metro Manila. Okay? Now, kung mag-ooperate sila sa 25,000 watts, at alam ko yung iba, lagpas. But of course, sa atin, sa Pilipinas, kapag wala naman nagre-reklamo, okay lang. Okay? So, something like that. Okay. So, kung mag-ooperate tayo na using 100 watts, hindi tayo maririnig. So, actually, right now, tingnan nyo kung anong output niya. Forward power, that's 4.1 watts. So, imagine mo, malakas pa yung bulb na to. That's 20 watts. Okay. So, yung FM exciter, I usually refer it as the heart of a human being. Bakit? Kasi, kapag nag-fail yung heart natin, anong mangyari sa atin? Broken hearted. Oo, broken hearted ka. Or mamatay ka, ganun din yung pakiramdam, di ba? Broken hearted. Die. So ito, kapag nag-fail tong equipment na to, ma-off-air ka mo. Okay, the question is, anong meron sa kanya? Bakit yan? Nasa palagay no? Anong meron dito? Ano yung importance ng FM exciter? Bakit gano'n siya kahalaga? Siya po yung nag-display ng signal. I'm sorry? Siya po yung nag-display ng signal. Okay, close. Lapit na. Ano ba? Siya yung nagpo-copy ng signal. Okay. Yeah. Ano yung direct na tawag doon? Ano yung... Siya yung gumagawa ng frequency. Okay. Yeah. Malapit na. Nakakain ba to? Hindi, joke lang. Pinahiyan na. Ito. Nasa kanya yung carrier. Okay, na 93.1. So, siya na nagpo-produce ng carrier. So, ito yung information. So, whether it is a voice, music, or telephone conversation, we call it information. Okay? So, pinapaganda niya. Papunta dito, okay, dito siya sasakay sa carrier. Okay? Parang may babae, no? May date siya. So, may date siya, pupunta siya ng parlor para magpaganda. So, ito yun. Ito yung parlor niya. Okay? Yung date niya, susunduin siya ng boyfriend niya. Di ba? May dalang kotse. Yung kotse, siya yung 93.1, which is the carrier frequency. Okay? Saan sila dadali ng kotse? Sa isang restaurant. Okay? Mamaya pa yun. Okay, so, kakain mo na. Okay, so yun yung listeners natin sa mga tuner. Okay, so, ngayon, depende kung anong klaseng sasakyan, yung sasakyan nila. Kung reliable ba yun, makakarating sa pupuntahan nila. Diba? So, doon na ngayon nagkakatalo yung power. So, depende kung anong klaseng kotse yun. Okay, ngayon, yung 4.1 watts natin, okay, pupunta dito sa next stage. This one. Okay. That is the IPA. Okay. IPA stands for Intermediate Power Amplifier. Okay, so nandito siya sa area na to. Okay, so yung 4.1 watts natin, gagawin yung 700 watts. So para siyang preamp. Okay. So, gumagamit siya ng solid state amplification. So that's transistors. So, transistors yung nasa to. Pero hindi siya yung transistors gaya nung ginagamit niya sa school. Okay?
Di ba gumagamit kayo mga transistor? tatlong Ganyan din pa. siya kalaki. Kasi laki ng 25 centavos. Pero ang difference, nakabili na ba kayo ng transistor na 10,000 pesos ang isa? Oh, hindi pa. Yun, ganun ang transistor sa loob. 10,000 pesos ang isa. Ay, ganun po kaliit. Oo, ganun kaliit. Mga MOSFET transistors. And itong mga transistors na to, sobrang sensitive siya. Okay? So once na inawakan mo siya, na wala kang anti-static strap or hindi ka naka-earth ground, masisira na siya. Or kapag naghinang ka na sobrang mainit, mali yung init na ginamit mo sa kanya, okay, lusaw na yung 10,000 pesos mo. So, sira na siya. Okay? So, alam natin, ang mga solid state, ang mga transistors, sensitive sila kapag hindi regulated yung voltage. Diba? So, kapag nagbabago-bago yung voltage mo, masisira siya. So, yun ang disadvantage ng transistors. So, kailangan din malamig. So, maintain natin na malamig yung kanyang ano. Okay? So, mapapansin natin, meron tayong narinig ng mga blowers sa loob, diba? So, sobrang vacuum yung kwarto. Nakikita natin front panel. Okay, yung power supply niya, yung kabuuan ng transmitter, nandun sa loob ng roof to maintain yung pagiging vacuum ng kwarto kasi meron siyang circulation ng hangin. Okay, so from here, pupunta siya dito sa PA, main PA, power amplification, na gumagamit ng vacuum tube. Okay, so yung vacuum tube natin, mamaya papakita ko sa inyo yung itsura. Nag-operate dito sa mga voltage ito. Sino pwedeng magpasa? DC kilovolts. 9.5 kilovolts DC. So, ibig sabihin, 9,500 volts. Okay? So, gaano kalaki ng mga capacitor ang nahawakan nyo? Capacitors. Microlytic. Ganyan. Okay. So, of course, that's DC. Kailangan natin ng rectifiers saka ng filters. So, meron din siya dun. Meron din siya mga resistor, mga wire wound na resistors, mga ganito kalalaki. Okay? At sobrang daming mga rectifiers, mga diodes. At paborito ko, capacitors. So, ang capacitor nyo, ganito kalaki. Capacitor nyo sa loob kasi laki ng baterya ng kotse. Okay? So, imagine mo kapag yun yung nag-discharge sa'yo. Talagang you're dead, di ba? Okay. So, pero, itong transmitter niya to, equipped din siya ng mga protected gadgets inside. So, for example, ito, kapag in-unscrew mo itong front panel ng IPA, at syempre, pag in-unscrew mo, bubuksan siya, automatically, isa sa safety feature ng transmitter, mamamatay siya pag-isa. Shutdown siya. At ang bonus doon, kapag sin-shutdown niya yan, automatically, lahat ng capacitors niya, di-discharge niya. Okay? So, may switch dyan, may switch sa likod, sa lahat, merong switches. So, once na na-cut yun, automatic, discharge sa lahat ng capacitors. Okay? So, pag binuksan mo to sa rear door niya, makikita may malaking grounding rod. So, aside doon sa nag-discharge siya, so, SOP sa amin yun, kukunin mo yun. So, you need to touch lahat ng capacitors before ka humawak sa loob. Or else, di ba? You die. Ganun lang kadali. Kung gusto mo maaga, mahawa ka lang din sa loob niya. After na-test natin ito. Something like that. Okay, so, yung safety precautions, laging kasama. Okay, now, yung voltahe na yan, papasok dito, nandito yung vacuum tube. So, yung vacuum tube, siya ngayon yung mag-produce ng 25,000 watts. Okay, yung 25,000 watts ngayon, lalabas dito. Okay, dito tayo. Dito pa tayo. Okay. This one, lalabas siya, dadaan siya dito. Okay, yan yung transmission line. Okay. Pero before tayo magpatuloy dyan, ito yung vacuum tube. Okay. Ito yung okay. Ganito yung vacuum tube na ginagamit namin sa loob. This is an IMAC
4CX, Tetrode vacuum tube 4CX, 20,000 octane. So ito siya. Okay? So you wanna know how much is this? Okay? 300,000 pesos. So isang kotse. Second hand, okay? Okay, so yung 25,000 watts, dadaan dito. Okay, para makita natin ano yung itsura niya, tingnan nyo to. Okay, the same kung ano yung nandun sa loob. Okay, so may tatlo siyang laman sa loob. The inner, the Teflon, and the outer. Okay, so this is the outer. Kaya hindi ako nakukuryente kahit hawakan ko siya. Pero once na tinouch mo siya, ma-feel mo na may power na dumadaan sa loob kasi mainit. Okay, hawakan nyo. Sige. Hindi pre hawak. Yan. So, medyo mainit siya. Because of the power na dumadaloy sa loob. Okay, so, dahil doon sa kulay white, nakikita niyo yung white doon. Okay, that is a Teflon. So, insulator siya. So, that's why, kahit hawakan natin to, hindi tayo nakukuryente because of that Teflon. Okay, yun nandun sa gitna, okay, that is the inner. Diyan dumadaloy yung RF, yung 25,000 watts. Okay, makikita natin it's hollowed. Diba? So, it's a tube. Okay, that is made of Class A coppers. Ang RF, di ba sa antena natin sa bahay, makikita natin, it's all tubes, di ba? Wala namang solid na mga antennas kaya makikita. Usually, it's tubes or hollowed sa loob. Bakit? Kasi merong tinatawag na skin effect sa RF. Okay? Meron siyang characteristic na gano'n. Kaya, skin effect, yung RF, hindi siya dumadaloy ito sa buong conductor, gaya ng kuryente. Yung kuryente, dumadaloy siya sa buong conductor. Ito hindi. Doon lang siya sa surface, sa labas na. So, we call that skin effect. Kaya kung makikita nyo, lahat na may kinalaman sa antena, sa transmission line, it's all hollowed. Kasi doon na sa guide lang siya. Dumadaan lang yung RF doon sa surface. Okay? So from here, we are located right now sa 17th floor ng Strata. Tumingin ba kayo sa labas kanina, sa tower? Okay, so yung hindi tumingin, assignment yun mamaya, tingin kayo doon. Sa ibabaw ng building, nandun yung tower. Okay? Be sure na wala kayo sa gitna ng karsada. Okay, papasigasahan kayo. Okay, so from here, 17th floor, up to the roof deck, okay, sa base ng tower, that's 250 feet. Okay, so from the base ng tower to the first antenna, we have 8 antennas. Okay, we call that 8-bay antenna. 1 bay equivalent to 1 unit of antenna. Okay, so we have 8. Okay, so 250 from the base to the first antenna. Okay, that's 250 feet. And we have 8. Okay, we have 8 antennas. In between, may interval na 10 feet apart. Okay, so kung gaano kataas yung pinaka-highest na antenna, doon naman. Okay, so 250. Okay, so from there, merong splitter. So in 25,000, split into 8. That's omnidirectional antennas. Okay, Jumbo, yung brand, yung antenna natin. Okay, yung design is Arrowhead Penetrator. That's a US technology. Okay, actually parang nagiging ano na siya, standard na for FM station sa Pilipinas. So, halos kung titingnan niya pare-parehas yung design ng antennas. Okay, so from there, of course, our primary market, target market is Metro Manila. Okay, secondary, reach natin is Bulacan, Nueva Ecija dyan sa north, Zambales, okay, at Laguna, Cavite, Batangas, and Rizal dito sa south. Okay, so pero ang market talaga natin is yung Metro Manila. So of course, tanong kanina, meron daw ba mga dead spot? Of course meron. Especially right now sa situation natin dito sa Strata, hindi na yung Strata
ang pinakamataas na building sa Ortigas. Kasi ang Strata is one of the oldest buildings sa Ortigas Center. So, siguro akala nila before, sobrang mataas na to. So, right now, hindi na tayo yun. So, since ang FM signal is nagpropagate using airwaves. Okay, so line of sight. So, kapag may mga buildings dyan in between, that's obstruction. So, humihina, nagkakaroon ng loss. So, kung may building doon sa harapan, at doon sa likod ng building na to, nandun ka, doon ka naghahanap ng RX, I think hindi mo siya makikita kasi walang signal. Kasi na-block ng building na nandito sa harapan ng antenna. Okay, so we call that dead spot. Okay, so ano yung advantage ng ibang istasyon? Okay, ang RX ay isang combo setup FM station. We call it combo kasi nandito yung studio, nandito rin yung transmitter facilities. So, nandito na lahat. Okay? Sa second floor, makikita natin dyan yung sister company na Jam and Wave. Okay? Pag pumunta kayo sa kanila, makikita nyo lang yung studio nila. Bakit? Kasi nandun sila sa, ang transmitter facility sila sa Antipolo. So, to reach Antipolo, they need to use STLs. Okay? STL stands for Studio Transmitter Link. Okay? That is a transmitter also. Okay, magta-transmit sila going to Antipolo. Tapos i-receive doon sa Antipolo, nasaan yung transmitter site nila, and then i-retransmit ulit yung signal. Okay, yung STM gumagamit yun ng 300 to 350 MHz. Depende kung anong inassign ng NTC. Okay? So hindi natin marireceive kasi ang FM band ay 88 to 108 MHz lang. So hindi natin siya marireceive. So pag transmit, i-receive ng transmitter facilities nila, i-retransmit ulit. Halimbawa, dun sa jam, that's 88.3 MHz. So, para ma-receive na natin. Okay, any question? Daddy, watch the picture mo yung question. Ito wala kaming STL. We don't use STL kasi malapit lang. So, instead ng STL, audio cables lang. Yan, may question pa ba kayo? Out of nowhere lang. ECE ka rin po? No, hindi ako graduate ng ECE. Ang license ko galing ng NTC. Yes. So, according to radio laws, RA 8486, without that license, you cannot operate the transmitter. So, lahat, before, nung hindi pa napapas yung law ng paggamit ng cellphone ng mga ordinaryong tao, you need a license coming from the NTC for you to use the two-way radios and the cell phones. So, since ginawa ng commercialization mga cell phones, that's why you don't need any license for that. But sa commercial side, like RX or TV stations, you need a license to operate the transmitter. So, yun. Any more questions? Questions kayo? May questions kayo? Hindi 2 hours. Wala. Wala na kayong questions? Question? Po. Ito mga nandito. Sorry. Which one? Ano yung audio mixer? That is an audio mixer. Yun nasa ilalim, power supply. So 48 volts power supply. That one. This is also a storeroom for all the audio. Yeah, mga spares, still in use. Actually, itong room namin, nandito na yung center ng RX. Nakikita nyo, nandito yung telephone system namin, yung PBX na right there. So, kami din rin yung authorized na mawalan ka ng dial tone, something like that, or i-wire top namin, pwede rin. Okay? So, yung Wi-Fi and internet connections, DSLs, nasa amin din. Okay?
Yung patch panel kanina, nakikita niya dyan sa ibabaw. Okay, that's an analog patching, which is malaking role for us, especially sa mga emergency purposes. For example, nasira yung console ng DJ sa loob, off-air din kami. So, by patching through that holes, pwedeng siyang ilipat right away dun sa production para yun ang maging temporary DJ studio. Okay? If I wanted to record them, yung boses lang, yung music, I can do that with the patch. Or I wanted to listen, sino yung kausap niya sa telepono, and record it, yung conversation, pwede ko rin gawin. So, dun sa recording room, at yung room na yon, pwede namin manipulate using that patch. So, hindi kami magre-rewind. So, pwede namin pagpalit-palitin sa display na kanila. So, right now, ginagamit yung patch to record. Yung show nila right now. Nagre-record ako doon sa computer ko. So, nagre-record ako ng audio. Makikita nyo doon. Nagre-record siya. That's coming from that patch. Meron pa kayong questions? Ayan. May questions kayo? Ayan ko. Paano po kung nag-fail yung FM exciter ko? Kapag nag-fail siya, Wala pong backup. oo. Ang una, may backup siya. So, every major na equipment namin, meron siyang backup. Okay? So, once na nag-fail siya, lalagay lang namin yung isa. And saka namin ito troubleshoot na rin yung problema. So mag-off kayo? Yeah, off-air definitely. muna. Oo. So wala yung parang kaagad na Oo, yeah. Wala ba nang gano'n? Kasi you cannot operate them at the same time na parang may fail safe ka na dalawa sila. Hindi pwede. Magka-cancel out. So ito pong mga to hindi po ginagamit. Spare siya. Ito lang So, dalawa. Yeah. Ito kasi transmitter din siya. Yung crown na nakikita mo dyan, that is also a transmitter. Ito. So kapag nag-fail yung malaki, papanda rin namin itong 2,000 watts transmitter. So habang ginagawa namin yun, nasa 2,000 watts kami. So nag-reduce ka lang ng power, pero hindi ka nag-off-air. Okay? Kasi very critical sa amin na ma-off-air kami. Okay? Yun yung kanina ini-explain ko doon sa mga nauna sa inyo. Hindi yung isang problema namin, bakit hindi kami dapat mag-off-air. Okay. Ito yung commercial log. Okay. So, yung commercial log, isang oras sa isang page. Okay. Makikita natin ito, isang cluster ng commercial. Okay. Nakalagay anong oras, nakalagay kailang haba niya, no? Ano yung running time niya, so 30 seconds. So, all in all, sa isang page, sa isang oras, meron tayong 16.15, almost 17 minutes. Okay? Yeah, the question is, how much in isang 30 seconds? So, that's 11,000 pesos. So, times mo, dun sa total, yun yung kinita sa isang oras. Now, kung na-off-air ka ng isang oras, diba, hinahanap mo lang, yung pa rin, nababa yung switch. So, yung amount na yun, nalugi sa kumpanya. Okay? Kasi hindi yung babayaran ng advertisers, hindi mo yung in-air. Okay? Or, pwede mong i-make up siya. Kaso, sayang yung 1 hour na dapat pera na. So, diba, pinakamahina nito, 100,000. Okay? So, kapag inuulit mo na siya dito, okay, inuulit siya dito, bayad ko ulit, kada ulit. So, doon pumapasok kung bakit critical yung trabaho sa engineer. Kasi once na nag-off-air kami, so we are trained, siguro sa tagal na rin namin na ginagawa, so we are trained na kahit pag-usap ko sa inyo, yung tenga ko, nakikinig ako sa radyo. So, once na nawala yung naririnig ko na yan, ibig sabihin may problema kami. Dalawang pwedeng possibilities. Nasira doon sa studio or namatay yung transmitter. Kaya kung mapapansin nyo, kung magsi-CR kayo, maririnig nyo, may radyo pa din. Kahit saan kayo pumunta dito sa RX, tumawag ka sa telepono, kapag hinold ka,
RX pa rin, marinig. Okay, so we are trained that way. Kasi yun yung work namin. Pumapasok kami, actually ako hindi na ako nag-duty. Nag-duty ako kung kulang o kailangan. But usually, hindi ako nag-duty. Yung tao naka-duty dito, 8 hours a day siya mag-duty. And most of that, 8 oras siya nakikinig ng radyo. Kahit anong ginagawa niya, nag-editing siya. Saan siya pumunta dito, hindi siya pwedeng lumabas ng RX. Okay? Kahit saan siya pumunta, pwede. Mas sa rinig niya yan. Okay? So, hindi mo siya pwedeng palabasin. Okay? So, pagka nawala yan, ibilang siya. Parang kanina, di ba nandito kayo nag-brown out? Okay, kanina hindi nag-brown out. So, nag-operate tayo sa 3-phase since it's a commercial, industrial. So, 3-phase siya. Like sa bahay, single phase. Okay? So, kanina, 3 poles yan. Nawala ng power yung isa. So, 3-phase lahat ng mga equipment natin, mamamatay. Dahil kulang ng power. So, nangyayari yun from time to time. Okay? So, ano mangyayari? So, lahat ng commercials, marireset yun. Ulitin nila. Okay? So, meron din tayong generator. Just in case sumaba yung problema, aanda rin generators para at least ma-minimize natin yung natatapon nating oras. Kaya kung mapapansin nyo sa FM, kapag nagsasalita sila, nagpapatugtog sila, laging segue, laging overdub. Para ma-maximize yung oras. Kasi expensive oras. So, the same thing sa TV. Kaya yung pinapanood yung palabas, walang commercial, ibig sabihin, malapit na magwakas. Kasi walang sponsor. Ano magbabayad ng expenses? Kasi dito sa amin, kuryente namin, siguro mga 300,000 pesos. Hindi pa kasali yung kabila. 3 oras na lang. 3 oras na. Bawi. Isang page nga lang nun, pwede naman pasweldohin ng kinsenas lahat yung tao dito. Any more questions? Ano po pangalan niya? Tom Cruise. Hindi, Jerome. Lorico. Jerome. Lorico. Ito pa. Stop pa. Anong tuning? Anong tuning? 93.1? Tuning frequency mo. Last na lang po. Ano po yung tuning frequency na 93? Okay, tinanong din yan kanina, hindi ko maintindihan ano yung gusto niyang malaman. Okay, kasi sa FM1, kung sinutune mo, nakatune na siya. Marami ka, since it's pinag-usapan ng RF, dito sa cavity na to, okay, may tuning frequency rin yan, which is of course 93.1. Yung exciter natin, 93.1 also. Kasi you cannot tune sa ibang frequency. Kasi yun yung allotted na frequency for us. And before you can have that frequency, first, you need to have a franchise. Okay? So parang yung mga taxi driver, yung operators, without the franchise, they cannot operate. So, different sa radio stations, sa TV stations. Ang nagbibigay ng franchise is Congress. So, pinapasa nila na batas. So, yung franchise mo, it's a Republic Act. So, if you have 200 congressmen nowadays, you need a majority po para ma-award sa iyo yung franchise. So, you need to feed 200 crocodiles. Diba? Para ma-award sa iyo. I-recorded ba edit, diba? Baka makapakulong ako. Okay, something like that. So, kaya medyo mahirap ngayon mag-acquire. So, kapag you have the franchise, mag-apply ka ngayon sa NTC ng available frequency. Saan ko sa Metro Manila, kung FM ang hinahanap mo, from 88 to 108, it's already filled. Okay, so we have 26 FM stations sa 0.8 MHz na bandwidth separation. Wala ka na pwedeng saksak yun. Unless ang hope natin is maging digital na tayo. Kapag nag-switch na tayo sa digital, yung bandwidth, hindi na yun. Hindi na issue. Bakit na kasi unlimited? Oh? Wala na issue.
Ito ba? Stop. And by the way, yung Wait lang. sa exciter naman, meron tayong tinatawag na over-modulator. Okay? Kung makikita niyo yung exciter dyan, pansinin niyo, meron siyang mga LEDs na umiilaw. Right there. Okay, so that is the modulation. So ano ibig kong sabihin? Sa FM band, we have 93.1. Okay? So kung ako si 93.1, ako yung center frequency. Ibig sabihin, ito yung frequency na in-award sa akin. Dapat dito ako marinig sa 93.1. Okay? Sa 93.1, doon din dapat iilaw yung pilot map, which is, ini-inject nun. Processor, that's 9 kHz, ini-inject nyo sa exciter. So kapag sa receiver natin, sa tuner natin, tinapat mo yung pointer mo sa 93.1, may ilaw na pulang LED, right? So, yung iba naka-indicate to stereo. So, ang nagsasend doon ay yung processor natin, i-inject doon sa exciter. That's 9 kHz. So, pagka na-receive niya yung 9 kHz na yun, iilaw siya. Ibig sabihin, nasa center frequency ka, which is 93.1. Okay? Ngayon, sa FM1, meron tayong separation. Hindi magkakadikit yung FM stations, right? So, kung ako yung 93.1, meron ako sa right ko na 93.9. Okay, sa lower ko, nandito si 92.3. So, in between, meron 0.8 MHz na separation. So, in other words, kung ako si 93.1, meron akong 4 dito. So, yung katabi ko, meron din siyang 4 at 4, left and right. So, kapag inad namin yung 4 namin, we have 8. So, may 8 kHz. Okay, ngayon, kung mag-overmodulate ako, sabihin, lalakasan ko, lalaparan ko yung nasasakupan ko sa FM spectrum. Sa 93.2, maririnig ako. 93.3, naririnig pa rin ako. 93.4, kapag parehas kami, gagawin namin yon, wala nang silence, mag-overlap yung signal namin. So, in some areas, marinig nyo, dalawang tungkol. So, ganun mangyayari. Bakit nila ginagawa? Sa Pilipinas, pinapractice nila yan. Bakit? Kasi nga, kapag walang reklamo, walang kaso. So kapag hindi ako magreklamo na, oy, overmod ka, pumapasok ka doon sa territory ko, walang magreklamo sa kanya na, oops, kailangan hinaan mo. Walang magreklamo sa kanya na, oops, kailangan hinaan mo. Bakit nila ginagawa? Una, nagiging thicker yung quality ng audio. Mas madaling mahanap, especially doon sa mga market nila, class CDE, yung mga masa. Okay, bakit? Ang tuner nila, yung mga rotary, mga pinipihit. Diba? So, kung saktong-sakto ka lang, mahihirapan nilang hanapin yun. Pero kung broad ka, malawak yung territory mo, mas madali ka nilang makikita. Okay? So, dito, makikita mo, kapag nagkaroon ng red na LED yan, ibig sabihin, nag-reach ako ng 100%. Okay? Allowable yon, kailangan 6 times lang per minute. So kapag lumagpas ka, violation yon. Dapat. Okay? Dapat. Kasi wala nga magreklamo sa'yo, di ba? Wala. Okay. Pero sa amin, kung titingnan niyo yan, hindi nga nagpupula, di ba? So ibig sabihin, hindi ako nagre-reach ng 100. Kapag dalawang red na yung nakita nyo, that's 110 already. So ibig sabihin, nasakop ko na yung 0.3. Nandun na ako sa 0.3. So the more na nilalakasan ko yan, at nakita nyo marami ng red, ibig sabihin, mas broad na yung territory ko sa FM. Wag na lang. So yun po, medyo malinig na po kami. Oh, sige, go. Sige. Sige. Thank you po. Okay. Thank you po.